Grabe guys, sobrang ganda ng tinted sunscreen na to. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, itatry natin yung bagong product from Luxe Organix. So lately guys, nag-release sila ng tinted sunscreen. So ito na guys yung bagong product ng Luxe Organix. Tinted sunscreen siya guys, and meron silang tatlong shades. Meron silang warm, fair, and natural. And ang kinuha ko guys na shade is yung natural. Kasi ito lang yung available sa Watsons. Nung bumili ako kasi naubos na yung ibang shades. Kaya buti na lang meron pang natira. Worth 349 lang siya guys. Parang so far, ito pa lang yung nakikita ko na murang tinted sunscreen. Pare-parehas ng packaging. Ang pinagkaiba lang nila is yung naka-ganon na shade. Kada shade kasi may para siyang yung pink na ganyan. Natural, fair, tsaka warm. Ganon. Pero pare-parehas sila na ganito. Pink. Ang name niya guys, ang haba eh. Luxe Organix Ultimate Defense Tinted Sunscreen UVA UVB Protection SPF 50 PA+++ with galactomyces. Tama ba yung pronunciation ko? Galactomyces. With galactomyces, ferment, filtrate, and vitamin C. Ang vitamin C, hindi lang iniinom. Skincare na rin pala ang vitamin C, no? Kiniklaim niya dito, lightweight, smooth finish, and no white cast. Ito ang gusto ko ito yung gusto kong matest, no white cast. Yung mga tipong natural look lang talaga ng mga tinted sunscreen, gano'n. Tapos, ang nakalagay pa dito, made in Korea. Basta talaga pag mga Luxe Organix, no, madalas talaga, or, madalas ba, or ano. Halos natin nabibili ko is made in Korea pag mga Luxe Organix. Tapos, alcohol-free and paraben-free. Check, check. Okay na yun, guys. Ito yung mismong packaging niya. Yan, cute. Pink na pink. Baby pink ata to, or dark pink. Ewan. Yan, tapos dito yung ingredients. And yung other info sa ingredients. Tapos, ito yung picture ng actual tinted sunscreen. Dito siya. So, naka-sealed pa siya. I-open mo siya, guys. Uy, ang cute ng packaging niya, oh. Cute. Yan siya, guys. So, ang cute ng pagka-pink niya. Bet na bet ko. Bet na bet ko talaga yung mga pink-pink, eh. Ayan. Ito yung actual niya, guys. Yan. Ito, guys, pagka-open niya siya, naka-sealed pa. May sealed pa siya na ganyan. Yan, ganyan ang itsura niya. So, ayun guys, currently wala muna akong ibang nilagay sa face ko. Hindi pa muna ako nag-ayos. Ang lalagay ko lang muna siguro is moisturizer, tapos yung tinted sunscreen para matest natin siya kung ano yung itsura niya pag meron niyo siyang moisturizer muna. So, ang gagamitin ko ng moisturizer is from Snail White, yung gold. Actually, ito kasi talaga muna yung ginagamit ko ngayon. So, ayan guys, meron na akong nilagay na moisturizer sa aking face. So, pwede na tayo maglagay ng tinted sunscreen. So, ayan guys, ang weird lang nung bote niya. Kasi, akala ko puno. Tignan nyo. Ayan na. Tignan nyo. Diba ganyan? Pag ginanon mo siya, may naman ba ito? So, maglalagay tayo sa face. Ang gagamitin ka na lang is fingertips.
tamang-tama ngayon yung tinted sunscreen sa panahon natin. Kasi di ba sobrang init. Kailangan natin ng mga sun protection ngayon. And ito pala guys, makeup slash skincare na rin pala siya. So, ayun. Carry bells na. Ayan. Alam niyo, ang ginamit ko lang is yung fingertips ko. Kasi nga, wala naman din akong brush na pang ano nitong pangkalat. And ayan guys. Parang ang ganda ng pagkaka-finish niya pag sa camera. Hindi siya totally walang amoy. May amoy siya, pero ang mild lang. Sa akin, para siyang shampoo na amoy. Yung mild na shampoo. Parang ganun. So, ayan guys. Meron nang nakalagay sa aking face. Ang ano niya ha? Ang natural look lang niya ha? May ring light kasi yan guys. Kaya akala nyo makinis na makinis ang aking face. Kasi sa totoong buhay yun eh. So, ayan. Maglalagay lang muna siguro ako ng kilay and iba pa. Alam niyo guys, first time kong gumamit ngayon ng tinted sunscreen. And nakakatuwa kasi hindi siya katulad ng ibang foundation na parang alam mo yung ramdam mo na merong nakalagay na something sa face mo. Malagkit. Pero ito talaga super light. Light lang niya. And so, and guys, maglalagay lang tayo ng mattifying powder. Para makita natin yung difference ng tinted. Dun sa merong, solo lang at saka yung sa merong nakalagay na iba. Ayan na siya guys. Naglagay na ako ng mattifying powder and or maganda lang nalagay yung camera ko. So, ayan guys. Natago niya yung mga blemishes natin and yung mga dark spots. Grabe. Super mas nag-mattify siya or mas lumapat yung alam mo mas na-absorb ng skin ko nung naglagay ako ng powder. Pero nung sa tinted sunscreen, okay na din. May cover, may light, very very light coverage na rin siya. And ang natural look lang niya. Pero nung nilagyan ko siya ng powder, mas nagustuhan ko. Mas maganda siya tingnan. Yung naglagay na tayo ng powder. So, ayun guys, sobrang okay nitong Luxe Organix and napaka-natural look niya talaga. Hindi ko sure kung nakikita niyo siya sa screen. Since meron tayong ring light, patayin natin yung ring light para makita niyo yung difference niya. Ayan. Ayan yung walang ring light. Ang nice pa rin niya. Ayan guys, update lang. Nilagay ko kasi yung tinted sunscreen ng 2 PM and ngayon is 6:20 PM na to be exact. So, meron na tayong 4 hours na nakalagay yung tinted sunscreen and wala pang retouch ko. Hindi naglagay lang ako ng lip ng basta galing ako dun sa isang vlog na nag-vlog ako ng mga lippies. Naglagay lang ako ng blush on, lipstick at saka eyeshadow. Tapos, yun lang. Wala na akong na-retouch sa face ko kundi yung kung ano lang din yung nilagay ko na tinted sunscreen at saka yung mattifying powder. So, ayan. Wala pa akong retouch and ang ganda pa rin ng tinted sunscreen. Super pa rin quality. Hindi pa rin ako nakakaramdam ng pagkamalagkit, ng pagka-oily ng aking face. Parang, alam mo yung feeling na hindi ko pa kailangan mag-retouch. Yung ganun. Ang quality pa rin talaga ng tinted sunscreen na to guys. As in, super. Nice. Like na like ko to. So, ayun guys. Update lang. Thank you. Bye-bye!
Thank you so much for watching. Please don't forget to click the like and subscribe button for more updates. Bye-bye guys. Please stay healthy and safe.